Pending champion ka eh. Puro magkalbo ang kwan dyan, magkalaban. Ayan. Yari ka dyan. Kani, ang magkasuungan eh, kanaging upo, gin, upo, urom na upo. Lalo kayo upo ang magkasuungan eh, gin, urom na upo. May tatlong bibe. Mapayat, makalbo, maitim. Pending champion na naman natin. Tira na yung ulo mo, kalbo! Nangugulo ka. Talagang mortal enemy kayo dalawa eh. Guluhin mo rin. Tinapat na, sinentro na. Untik na! Nako! Pag umabot, pasok. Pag umabot, pasok. Hindi nakaligtas siya, matalo sa sigaro. Kinakapala pa yung titirahin ka sa pagkakas. Pre, huli natin sila, pre. Pre, huli natin sila, pre. Ito. Pre, huli natin sila.